third day, Sunday, dito sa Pangil, kinakay ko. Dapat pupunta kami ngayon sa Piñas. Doon yun sa Tatlong Cruz. Kaso nagising ako ng 6 AM. Pero yung mga kasamahan natin, hindi pa gising. Kami pala ni Keiko yung gising. So ayun, nag-attempt ako na lumabas. Kasi ang ganda talaga, nakikita nyo naman. Ayan, ang ganda tingnan nung landscape. Napunta na naman dito, wala na namang magagawa yan. Ito yung sistema dito ngayon. Oh. Wala na, nagkatamaran na naman. Init kasi sa labas. Ikaw lang laging tamad. Inaaya ng tatlong tulog. Tatlong cross. Sabi nga ni Jude, tatlong cross. Kahit dalawa lang, EJ, tara lang, matuloy lang. So ayun, narinig nyo naman, gano'n na nang ganap. Mag-iisip tayo ng panibagong gagawin para naman at least maging exciting tong video to ngayong Sunday, last day namin dito sa Pangil. Tingnan natin kung anong mga kailangan gawin, anong pwedeng gawin. Ano yung beat? Yung parang bato-bato yung nato. Nakubo! Bato-bato yung naman sa ilalim. Okay lang yun. Parang ilog, pero malinis. Oh, maganda, maganda. Mag-swimming nga tayo, matutuloy tayo ngayon. Tara! Tara na. Ay, oo nga pala. Ma-press ko ba dun? Okay. 100 pesos. So, nandito na tayo ngayon sa Pangil River Eco Park. So, nakapunta kami dito ng hapon. At least natuloy pa rin. Di naman kami magtatagal dito. Nais lang namin makita kung anong klaseng gandang meron dito na sinasabi nilang Eco Pangil Park. Ano daw? Ano no? Ay, ang ganda na ito. What you call the hanging bridge? Ba't siya tinawag na hanging bridge? Mahangin. Ah, okay. Stig, ang lawak pala dito sa loob. Nandito na tayo ngayon sa Pangil River Banks. Oo, yung hawak mo baka matanggal yan, wala akong brief. Ganito lang kalawak yung papaliguan natin. Medyo hindi ganun ka-clear yung tubig at medyo malas yung position natin kasi yung pwesto natin. Pero malamig, presko. Dapat kung maliligo ka sa mga ilog, dapat nandun ka sana sa medyo unahan. Okay na, dito na lang tayo. Huwag na tayong... Huwag na, dito na. Pare-pareho lang yung tubig eh. Diba? Oh, wala lang pala. Ba't ka pa pupunta? Pag ikaw nadulas, Eh di... Huwag kang hawak sa akong chancing. Kanina pa yan. Hala. parang kasi doon tayo. Sino yun? Uy! Uy! Kawak! Uy! Uy! Kawak! Huwag mate! Itsura ko talaga. Akala mo lalaglag eh. Yan sa mga naliligo sa mga sapa-sapang ganito. Leave nothing. Leave nothing but footprints. Leave behind by time. Dahil huwag kayong mag-iiwan ng mga basurang kagaya nito kasi kayo lang naman kayo lang naman na nililigo dito eh. Huwag kayong mag-iwan ng basura. Dito lang, huy. Dito lang, huy. Malamig. Malamig. Uy, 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 uy. Ay, sarap. Ang sarap mabasa yung 1, 2, 3. Ano wala? Uy, camera ko, tanga. Camera ko. Sabi ko yung camera. I'm in position. Honestly speaking mga kaibigan, maganda naman yung place, chill na chill kaso syempre, pangit lang yung mga taong pumupunta dito. Literally pangit. Hindi, pangit lang sa mga tao na pupunta dito kasi ang basura nila iniiwan lang nila sa sa river. Kasi may mga tae-tae. Although may naglilinis naman. Pero pangit pare, mas maganda yung kukuha kayo ng basura, dadalhin nyo.
uwi nyo pa rin, no? No? At ganun. Ayoko na. Ano? Sabi ni mama, uwihan ko daw sa bato eh. Ma, Para sa ito. Bato! pang ano? Pangilod. Panghilod. Isan mo. Ayos. Ayos na. Scripted yan pero okay. Salamat. Okay lang. Di dapat pala, may hawak-hawak ako. Oh, anong gagawin mo? Anong gagawin mo dyan? Kasi... Sige, ulitin natin. Okay. Okay, cut. Take 2. Take 2 parang scripted. Dahil dyan na yan. Okay lang. Kunyari, tatayo ka na lang. 1, 2, 3, go. Uy, EJ! Anong gagawin mo sa hawak mong bato? Si mama kasi, ano Ha? nagpapadala ng bato. Ang laki naman yan. Pang ano? Panghilod? Sabi daw ni Maya, lipat. Kaya lipat kami. Kasi nga Maya siya. Ba't Maya? Ba't Maya pala? Came from the root word. Mayarty. Mayarty. Oo, Mayarty. Ni mo ako love. Mayarty you? Sabi daw ni Keiko. Hindi mo ko love. Hindi daw siya love ng boyfriend niya eh. Oo. Hindi niya alam, wala siyang boyfriend naman talaga. Mauna ka na, tapos siya nauna. Girls. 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 So, complication. You're so complication. Dyan gusto nyo. Pero maganda, ha? Woo! Yan ang malupit. Oo Born to nga. be- Ay, maganda dito. Lahat ng dumi nandito na. Ninja walk. Sana malaglag ka. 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 Sana malaglag. Sana malaglag. Tulungan mo ako magtigil ng tsunami. Bilis! Abo! Basically, ito lang makikita natin dito. Isang mahabang sapan na punong-puno ng mga division. Para may mga batong tinambak lang o inimbak. At sa dulo, pinakadulo, may mga naliligong, mas marami pa naliligo, mas belo. Kaso sa ilalim, kapag ginagalaw mo na yung paa mo, di ba? Pag ginagalaw mo na yung paa mo, syempre parang lumalabo, maputik. Uwi na tayo. Hi. Sir, macho ka dyan, sir, ha? Sarap ako kumain ng putik. Tai-tai. Pagbalik niyo, may luto na kami pagkain. Ay, sarap, sir. Thank you. Maraming salamat. Ay, five tayo dyan, sir. Salamat. Ingat daw kayo. Sana pagpalain pa kayo ng Panginoon. Salamat, sir. Pakil kami, sir. Pakil. Nakapakil po ako. Let's get it on. Let's get it on. So, ganyan lang mga ating lakotsa ngayong Sunday kasi bukas, babalik namin ng Mandaluyong at inaasahan natin mas marami pang lakwatsa maganap. Kaya naman, kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe and like and share and comment down below para sa mas marami pang lakwatsa. Once again, this is your Oragon Vlogger, Jude De Los Santos. Peace out. At nakabanlaw na nga kami mga kaibigan. So handa na kami sa aming daily routine. Walang iba kundi ang pagkain. Very good. Napaka-energetic. 1, 2, 3, go! Handa na kami sa aming daily routine kundi walang iba. Handa na kami sa aming daily routine kundi Handa na kami sa aming daily routine. Wag na. Tara na, kain na lang tayo. Ito yung ginagawa natin dito eh. Parang bumisita kami dito hindi lang para magbisita sa mga lugar na hindi pa namin napupuntahan dito kundi kaming lahat dito ay pala. Kaya thank you tita sa magpapagkain. Salamat po. Dahil dyan, may sayo tayo kay tita. Paano ba yan? Parang ito. Bigyan natin ng magandang montage si tita nung ano niya, yung carbonara niya. Wait lang ha. Tita, para sa'yo to ha. Kasi napakasarap mo magluto eh. Alam mo ba naman kung paano to papasarapin lalo? Ganito lang yun.